At welcome ulit king kaya mong podcast. Kaya na kayo siguro magpakilala dahil nga balutan ng ninoy tamo. Kilala yun na kami. Hindi kami rin vlog-esyong. Vlog-esyong na. Makalay ka pa. Ganto na yun. Kita na magpakilala. Nainglagyo mo pa rin. Ito pala eh. Vloggering. Vloggering. Kami rin vloggering. At nung nakakit ko dahil kaya niya, dahil products. Sabi na lang magtiwala rin na kayo. Deng kaya rin. Deng kaya tamong sa sideline din na pwede tamong i-market karing viewers tam nung manintong kayo mga kanyang product. Pero tsaka tayo niya sabihan po ito. Yung kahit kasi ngayon maging tamong topic, bakit kaya dapat mahinggit king success da rin aliwa? Kung bakit bakit among dapat iwasan ito? So palagay bakit mo dapat ito mahinggit? Ali kasi king success da rin aliwa minsan lalo na king social media. King Facebook kanya kami may tama na eh. Kaya Facebook kasi potang kahit tindang nakakita kain tindang nakakita post timura tang simpleng gaya mo, simpleng achievements potang kaya higit mo di nga liwa pa makakapag-like makakapag-love. Bakit? Ating samot ating samot inggit hanapin tang mainggit la, i-like kayo niya ng makanyan. Itang nila mag-like, sasadyan daw na mag-sin lang, kang kareng mo, kareng story mo na story, kareng reels mo, akit na yung nasakit ka rin na mitadami itang, nanti mo post ka mong, kaya kayo magbabarkada, may post kang Starbucks ka mo, mag-celebrate kang something, may Starbucks ka mo, Starbucks siya ito o nila, effort or dagawa ito, makapag-spare pera para king magkapeng makanyan, malakap mas kinalang i-post mo, bala mo, mabubusit na lang. Nilakay. Mag-like, mag-kay. Affected na. Pero patangagin mo lang alang kwentang vlog, alang kwentang videos, alang kwentang reels. Detang nakaw reels sa dama. Nakaw reels na. Paka-likes la pa, paka-share la pa mag-react la pang haha. Number 1 ka rin, retang kay. Ren manitang tao, retang malapit kaya ka. Number 1 na rin mana yung mga yan. Minsan din malapit tatapin. Mana yan ang pagbagsak na rin kasi naka po rin mga tanapin. Etahitin dyan ka rin kaya niya rin Pilipino kasi o tatakot lang kaya mga ching kapwa do. Tatakot lang mga kabakit malalakon la ba? Yung mumulong dili ka rin. Minsan yung naman kaya biging kasakitan ngayon ito buring mga kabala mo feeling da malalakon la itang labis ang palakuan na labis ang palakuan yung masakit kasi Ken dapat yung kapwa mo lalo na kakilala mo kamag-anak mo paborin mo lang mga itulak mo lang pa kaya kasi potang may ngailangan ko masakit naman na para-parewa yung wala itang alakang pilapitan lapitan may magdakali pa kaya kaya dakali pa kaya lapitan tingin dyan isipan mo manyad kasawap kaya may kaya nga na ako may kinsiyang haso ano mong makanyan kaya ba't yung pag-iba na kaya ako pinayaw pa may kapamayad kaya dalo may kapamayad kuryente na ako pang karakal mas masamting itang medyo ditak na ang sermon itang kaya na kahit ang sabihan na pero so kasi bakings min kaya mo makanyan na dati may papantayin ng anak mo ano mo makanita pero so paano pa rin kasi babantin ng anak mo ay ng Jesmel makanita kasana diba alway itang andiyan kakatakot-takot na siguro sermonan pero nung sopa na ako ang problema ita kasing kaya maging problema ka rin Pilipino yung kesa tingan kasi masaming patsetso na kaking babo nung sasahap ka rin at tingkang naigot pa ukyat wala naman nagawang choice nung yung mga igutan pa ukyat mo naman damura pag demurang mo labi na baka at level di pareho kayo may bagsak siyempre igutan mo lapat tas nung nungeta ka igutan pa tas din maging successful ka rin friends mo okay mo wala namang kabawasan kaya kayo at saka talagang mas masantingit ng maging masaya ka paretang kaluguran mong minasensu. Kasi bumunang dili, hapin kasing magpatunay mo rin kaya kahit anong deserving kang maging successful mo naman. Kasi nung bitter ka, makanyan o kaya maingit ka, abitan. Kasi ita kasing ingit mag-provide yung negative thoughts itaging kaya kapwa, makanyan.
Kesa kita nga lang panayan, kitang timo, malapit timo, ikaw. Kesa kita nga lang panayan. Ilay niya, tiyo niya supportan kang gagawa na ba? Bot datang ingaldo, makapanyag ko sa hop kanini. Oo, mga yan So, dapat. kung niya mo. Positive effect ka ating natin. tingkay, tingkay santingan kasi na ating kang balas hanapin. Ngini, ing masantingken, tandaan na ngini, datang balas mong mga santing. Kumbaga, kengge mo, bataya, magkaya pa mga kumbaga. Datang taong balas mo, datang taong peka golden goose mo, protektan mo rin ito, mo kaya, mo, kasi, pachemit ang kulang yung golden goose mo, parang peka balas mo. Alay mo alapitan. Apin din number 1 na protektan. Datang balo mong balas na rin one day. Gold na rin one day. Golden goose, ano na. Ini tao ngayon, one day alapitan ke. Kailan ko ng tao ngayon, diyang nang malyari. Pagtanggol din tao ngayon, diyang nang malyari. Pagcheting midlo ko yan, isasabing gaya, isasabing makagulot siya. Ay ba't sasabihan ng Denmark, pagtanggol ke. Imbis na, katama ko sa Pilipino, may litang makanyan Itang pagcheting lang din ng pisabihan din na ito nga baging, kunwaring kamag-anak mo. Pisabihan din Kaya ba't, balo mong dakal na masanting gawa itang kamag-anak mo ito, sasahid ka kitang mantong kang matsurang gawa, napanta mo nga kapag ing ka karet ang tao nga lang ng gawa, nung ipisabihan mo itong tao. Mantang magsimpat ka mo, makanta. Oo. Imbis na pagtanggol mo itang tao, gagatong ka pa. Gagatong ka. Pero balo mong tao ngayon, kagana-kana. Oo. 99 lang yung gawa ng mayap na yan, mong makanyan. Kaya ba't itang mong meto nga maling gawa na? Kinain mo na yun. Binanak mo Maburangan tang ngay ka na ka ng May burangan, masanting mong gawa. Hanapin. Kuhapining ka ito, reality bites, karing tao. Ito yung makakasura kayong kaya, kaya katamong kaya niya, Pilipino. Makanya kasi ni style, kang balong pisabihin. Lalo na pa mo, karang kapampangan. Itang, datang salitang mga yan. Bago itang salitang, ay, tang kaya, tayo katang ring Kaya ito, aluwakan niya kay dulo. Kaya na pa mo, itang tono na. Ay, kaya. Tampat na na kagad ang tonong sasabi yung maselis. Wala mo mga tala kaya. Makuha na yung tono balo mo rin ang Kaya naman, kaya ba din ang karing mapangat, ang naman king Sarcastic kay, mo tatang naman king Palitin ka nila kay. boss na. Itang, balo kong gawa, itang kaya nito. Tunala balang may papatay. Tanto nung kaya, ay kaya, ano mga yun Hindi, balo kaya Balo kaya. mo na kanita kitang tono ito Ne? Pag kanya observe, balo kaya kaya yun. O titang yun. Talaga natin niya pang tone Yun, pwede naman balo kaya kaya yun. O tatin niya pang yun. Tatarling din pa. Tatarling di. Basta mo medyo tinyang emotion yung story na niya. Itong medyo atin yung penisting ditak na. Wow, tang kakayan do. Talagang pakayang pasay ditang kaya emotion kaya tang kukwento do. Yung kaya kasi, karang kaya tamo. Karang kapwa tamo Pilipino. Yung success kasi, tandaan tayo, liwaliwala journey rin tao. Liwaliwala pagdalanan, liwaliwala story. Kaya tang success sa ito. May palyaring nga kakit mong success na ni metong nga tao, masanting, masalesyengan. Pero kitang gulot na nito, itang delana ng sakit, delana ng kwento, delana ng kakita mo sa itang result Finished product. Either pupurihan may kitang result or kayo kita me. Tsaka ay, dakal uring klase na ning success. Kasi, ing basihan na rin tao, ing success tang Pera ya mo. masanting kabale, Wow. may kakotsiga, Yan. tapos masanting kapiblas. Ali ang mga niting success, ing success, dakal ya uri, ating success siya keng health, success siya keng pamilya. Ating aliwa, alayang makaing sapat na pera, pero buo ya pamilya. Success siya, success siya pa mo. Success siya pa mo rin to. Success siya pa rin to. Ating tao na simple-simple yan mo, pero ing kayang peace of mind talagang emo asali. Success siya rin ito. Wow. Di ba parang mga tao? Pwedeng career kasi, maging success yung career mo. Pwede kang successful kay ngita pintang sabi na pamilya. Isipan mo, itang ako yung tuupin kang kain, neking metong kang kabalagero ang June. May palyaring king financial mo, tingnan mong struggle, Pero, dakal yung success, number 1 na success. Inyang asawa, kawani, karakal lalaki ken na alos matay-matay na lauling, kewan niya no ling kain na. Kaya Asawa ko niya mo kwento na, ang dati ko nga kayo bro. Di ko anin yung asawa na, penandaman, ang ganaging metayar ko. Iting Metay, itang kaya lalaki. aliwalawang success talaga, aliwalawang journey. Balo yun, anong gato kaya. Mumunang metayar ka ng tatang na.
Nanong katugin, kaya bang kita ang lagi, pero siguro lang kaya ba yung magograbalo din. Nanong kadwang milyari, kaya rin nung meta ni talalaki dahil nurin ka ng stress sa milyari ng tampong depression. Tinugin anak ng babae. Ting masakit na. Isipan mo. Plastan eh. Kaya ba, tinta mo pang kilalang dakala pera na dakala perang makanyan, kaya ba, atin lang gewaring alawang mga tsuraw galing taong tinepok dala. Dakala pera niyang that time na nakakit mo lang masamtingin event da, masamtingin gatherings kayong family da, masamtingin gagawin da, mag-travel da, mahingit ka mo na mahingit ka ngayon, kaya ba ating milyaring matsura ka rela, mahingit ka pa ba? O malulunos na ka? Itapin eh. At saka patsemisan, kareng tao na itang natural kay mo muna makaramdam kang ita siguro kareng aliwan itang mahingit lang. Ing marok, nung mag-stay kang mahingit, nung labanan itang panandaman mo ito. Dapat may mindset yung sarili mo na alisto itang panandaman mo kanita. Kung ka, kasi kaya mo muna dili, syempre tao ka mo naman, tamang itang maging successful ito. Dati may mo talagang, let's say, tiro may mo karatang gagawa na makanyan. Tapos maging niyang mas successful pa kaya. Kasi malilihari ito eh. Kunyari at ikang sinera something kitang tao. Is either real estate, e-com, mga niya na sports naman yan, diba't mas maging successful lagi ako. Natural mechanism na ng tao, mahingit siya kasi eh. Happening natural ito, mahingit yun. Pero nung ito, maging marok ito, nung mag-stay ka kitang paningit mo, nung lebaran itang mindset mo na dapat makalit ng panandaman mo. Hingawan mo kanito, maging maswelo ka kaya kasi isipan mo, kapamilatan mo, maging niyang successful ito. Kunyari, binyaming platform kaya para mas tumas siya pa. Bruce Lee ba? Itang nagtuturo ng kaya, Bruce Lee, di ba? Nang kaya, magaling lang mo rin talaga. So, mas matuwa ka dapat ting malyaring mga nito. Pero ito, natural na dapat mong labanan talaga na aliistong mag-stay ka kitang kaya. Pati may stay ka kitang ingkit eh, metong na yung kaya mo ito, panayin mo nang ibagsak kayo. Matula ka nito. Yan pining nga man ko mo rin na i-emphasize ko kay pagiging successful na rin aliwa, alayan kabawasan kay pagiging successful mo. Ka mabawas kaya kin. Kasi kalau pa na ni sinabi ko kita mong tao liwa-liwa tapadala na ng pangliwa-liwa tamong stories. Yako king success ka o kunwari maging financially successful ko pero yung dalanan kong road bako-bako, masakit, posibleng kang paring rat maisi na ito. Kitang yung dalanan kong road mas maisi kasi mumunan dili datang available makinarya kaya, available tools, mas maisi. Pero aliwa kami kwento. Ipalyaring ako, feeling ko successful na ako kitang, kunwari, 500 million. Posibleng pakiramdam na kitang 500 million, kulang pa. Tamo para pareho definition kayong success. Kalau pa na nitang artawin, balik-balik kay kitang kwento ko kang kay, kang Junpin. Kwento ko, sabi ko dati kayo, nung kung natatandaan mo pa dun, kwento ko kayo, tinya nga doang treasure na na pwedeng ipagpalit, karang mas kanino, tinya nga doang anak kababae. Pangalabutan pa rin ang Tsaka pa, isipan mo, millions or nung ngayon 1,000 millions mayayaman kayong mundo na mag-try na may kaanak. Gagastos dagawa. Pero yun, itang blessing sa ito na mas kaya po, na achieve de gaya. So syempre, mga pa-focus ka naman kitang kulang kaya ma-focus ka talaga kitang kulang kaya. Imbis na i-appreciate mo lang kitang mo, rin nga mo anak na yan. Maging focus ka kitang kulang na nananging appreciation na hindi nung wala na akong pera, makanyan. So try tayo kitang sample na mo. Try tayo kitang sample na ating kung ikita kaluguran ko na palagi ako bilyonaryo na eh. Kaya ba't inganak na, makanya ni pagdala na. Pantunan may pamurin yung kaya na. Inganak na, makanya ni milyari kayo. Siguro alam na namo, baling maghirap ko, maging okay yung anak ko. Baling ako mga nyaman. Baling mag-isa na rin pero maging okay yung anak ko. Malyari ka na, paano makalitang mindset na? Kalo pa rin sabi ko niya minsan kayong post ko. Dati kanita mo I appreciate, chatsuye tatang ko ken ngayon kung maging kaya ko, maging mayaman na mayaman. Kaya wala gastosan ng kaya, million para mo kaya benging metong alto yung tatang ko. Ito yung parang itong dati nga mo na ako nung mabalik mo itong pagkakato nito, anda kang magsimula kay number 1. Kalo pa na nitaping sample kayong kaya, karing online pen, taping sinampol niya rin sa GM, pero kakaking online.
Maging bilyonaryo kang ini, ano? Bilyonaryo kang ini. Oo, ay ba't? Kaya lang yung kapalit, bukas ay namin gising. Walang bisa. Diba? Walang bisa. Walang bisa. Oo, walang bisa na. Unless na mag-sacrifice ka talaga para karang yung pamilya mo. Bilyonaryo ka na. Pero tutuman na ng kwenta na itang sacrifice mo, itanongin mo lagi mo rin masaya. Itangin mo aramdaman itang kaya mo. Kaya mo ito itang istay. Kalokohan ito pa, itang taya ko ng biya mo para rin kaya. Para karing pamilya ko, makanyan. Itang lakwanan ko lang metong abilyon baling mataya na ako, makanyan. Kalokohan ito. Bakit? Palagay mo, ding pamilya mo, itayata ka biya para kitang metong abilyon. May palyaring maging masaya, no? Pero itang tusok-tusok may wala kang karela, ito nakakayabi. Maglakon ka mo ring sakit ka rin. Sakit kita pa, madabul yung sakit ito. Pamagsising kaida rito. Sipan Kaya mo, namin ako ito. hanggang nanamnaman mo itang binye na kanito, kami nagpakamatay ka. Para kay ni, anong makanyan? Wala mo nung Oo. May enjoy itong likuan na kanito. Itang batsakin mo kanito. Liwa-liwa tayo pinyapit-tapin naman ng po. Tsaka, bayo mo i-spending oras mo kitang inggit kayong gaya, inggit kayong metong tao successful. Kasi pag may inggit ka pa, alang malyari kayo nung may panipabantay niyan. Oo, itapin. Baka stop me pa na. Ba't makaya ka pa kanita, matoxic ka pa. Masira ka monitor. Masira ka oras. Lalo kang sasakit ka nito. Pagdalanan ko yan itang talagang kanita niyan, kaya may inggit ko, bakit din niya makanyan. Agagawa din makanyan. Itapin, aliwa-aliwala pagdalanan. Kaya ba't yung mga nita, yung inggit. Kumbaga, matsura yan para naman ang inggit pero pwede mo naman gawin kayo ang gawin inspirasyon. Motivation ng pang inspirasyon. Bala mo itang kay. Imbis na babagsak mo kay. Bala mo ingit ko kini. Pagkapos kaya paano mo ibantay ako rin na. I-replicate mo yung gagawa na para i-achieve mo naman tang gagawa. Pero rin dala ko kay utak tamo itang what might work within itang mag-work mo rin kayo. Yeah, guaranteed guaranteed kasi posibleng kaya ka para success, may ising maging successful pangaras kayong BPO. Maging kaya parang rap, maging manager yan, maging kaya kayong BPO. May kanya sweldo, ngayon masamting niya sa kanya na amo makanyan para nasabi mo yung makanyan. Kaya nga ako mag-real estate para karakaltang mas minuna ako pa kareta. Pero ngayon target mo lang at talagang paldo-paldo sakin, bale, travel. Posible pinitapin pero kita pinaamunan mo, ali kasi gana-gana, pwedeng mag-applicable agad kaya ka. Pero itapin, basta isto naman yung gagawan mo, talagang mas dahil ka chance ang years ka rin kayong makanta. Basta may pang more chances natin. Pero kasi sabi natin, yung kabalbalan, yung metong kabalbalan kayong utak na yung tao, itang ulit ka gagawan, pero mag-expect kang aliwang resulta. Ulit-ulit ka. Anti mo, Aldoldo, magobra ka. Kaya mga Aldoldo mo, magobra ka. Bitin ka panakitan. Ito yung masakit ka yan mag-expect kang same result. Actually, negative pa. Kasi inflation inflation rate. Anti mo, susweldo kang 500 ng Aldo susweldo ka. Paulit-ulit mo yung gagawin mo. Kaya mag-expect kang datang ng Aldo, may kwalta ka mo. Datang ng Aldo, mas magipit ka. Bakit ka magipit? Inflation. Tanong sasakto ka mo, biglang ating kunanda kang binyag, kunanda kang tigawang yung gaya ng mga gastos ito. Masira ng budget ka rin. Bigla emergency, may sakingan mo, yung kayong pamilya mo. Emergency, another gastos ito. Naning gawin, patsya ulang ka. Manutang ka, diba? Naning malyari kayong utang. Interest. Inflation rate na. Tapining makakait na makatirada talaga. Makakait ka, mayari ka balat. Kasi yung kalupanan nini. 10 years ago, itang 500 mo, kaya na niya asaliing kaya na niya asali na dati. Ngini. Nung kanita yung 500, makasaliyang kaya, makasaliyang... Metong kabanabyas, sama na mo. Metong kabanabyas. Ngini, yung nasalita. Bariya niya yung talagang kaya. Bariya niya yung nginito. Yung 500 ngini, sabi na nakasabi. Kanita, ating kang libo, black lang, paldo-paldo. Emo na yung pakaragul par. Kanita sali kang candy, pesos 4 na piraso. Ngini, 5 pesos at 1 piraso. May balik yan. 10 pesos mo yan, makasaling candy. Makasaling candy na. Dala mo na kitang peka mababang sampola mo na. Nanot yung asalin na ni pesos ngayon. Marina pa saling, marina may panyalin. Marina mo ng panyalin pesos. Oy, Dux TV, Fishball pa. Si Dux TV na, makasali ang ulam kang pesos na. Oo na. Tigang sa
Maluan. Nanano pa sa akin ng kaya, masakit na yung panyaling pesos ngayon eh. Namalari nga lang kaya 20 pesos. Chichiri, alam mo naman kapes chichiri Ala, yan ala. nila. Ala na, pin. Ano lima na? Huwag kang ang bubble gum siguro kulay maluto na, ang cherry bubble gum kanita. Ala. Balang yung benching ko kanito, pesos kaya na, pesos yung ngayon na. Kasi Saka kung kanina ating bangin pera. in success talagang blank state of mind ya mo rin talaga naman. State of mind yun. Kasi limit ang ating bahay pa ngayon, ang NBA player. Kasi kasugsugan yung kasikat-sikatan, no? May kaya, may, kumbaga, 23 years old ya pa, akala ko na yung lagyo na. Luway kaya? Anyang kaya rin ng Menico ang may ka-ayar nitang contract na balo ko $13 million yata, mga nyo. Oo. Kaya nito, may kaya na may quit na yung NBA, mas pinursunan nitang pamagkay, itang pamagpastor, mga nyo. Oo. Isipan mo ito, nung lawen may kitang point of view na rin tao, sayang kasikat na milyon-milyon na panagit na sikat niya pa, biyasa niya pa, what pilat ni King Bam man ito. Kasi alwalway talaga state of mind ng tao. At kaya naman, natin naman yung tutong success ito, itang Itang giwaging buri mo talaga. Tsaka ito mas pinili nitang makanita para kayo, mas happening success para kayo ito. So, state of mind ka talaga, nung noring ka talaga, mas ating calling, siguro, man yan. Bilang pingarap na mong tuklugin na rin na ng NBA, yakin ito, maswelo niya ka dito. Basta may katukluya ka rin. Mas atin na pang mas malalang pamyalong niya. buling punta lang. Ikaw pa ng example na yun, ito mo, yan, para ka successful na pache, ikwaking kayo yun, ikwaking product kayo yun. Success na ako, ikwake. Tingaliwa naman, success ka rin, pag-ayun din, at ang mali product. Tingaliwa naman, itang resulta ng product, may motive ko dahil ganin, iting success. Liwa-liwa tamo eh, depende kay goal mo. Posibleng kaya kalau pa namin sabi ko, posibleng goal mo king financial. Posibleng kaya kay but magkaya kay minsan yung goal mo king financial kay but ing metong may niya successful king kaya na king career na may niya mong engineer. Pero yung goal mo financial. Kabunda may kitang may niyang kaya, may niyang engineer. Yan ako mapareho ko goal, di ba? Kita kasi yung problema pintang ngakakit kitang minsan king kwentuhan eh. Akakit mo lang makananula kayong king success ng metong tao. Kwentuhan na madalas kasi kayo pag lalabas na rin tao kayo ng narap ni daramdaman nila, chismis mo yung sabihin kaya asura ng gali ni tamanita. Minsan kasi itang kwentong mga yan mo balo na rin papunto na rin tao manya bang points kitang sabi na o alam mo kaya buri na kaya paniraya mo man yan. buri na takalya kwento mga yung laksa ng Pilipino itang buri tayo laring mo muna yung kwento Ita nga man hanapin na mamuging alaya nga sabi hanapin. Itang makanta. Yung masakit, ala na nga sabi. Sumabi yung makitang itapin nga pa sa amin Yung sabihan na pa itang kasiranan ng meron mga taong ala na magagawa kayo na hanapin. Imaginean mo din ang tao, masatingan yung sasabihin da. Ang ikakasundo lang ang ding tao niya. Kumbaga, ala sigurong may pupate mo. walang pati siya kala lang ang mga niya God bless ay God bless kayo Pasensya na. okay Kasating siguro ito. Huwag nga tingnan nga sabat kaming nasa sapigan. Happening reality ito. Yan yung real talk talaga. Hindi kaya tamo ay liwa-liwata mo talaga Joy kaya dapat mag-focus ka kitang kaya mo. I-spend mo itang kaya mo. Masakit yan itang chicken side na nimutak mo itang kaya mo ito itang pikakasaman kong tao mo ito may successful niya ako gagawin mo yun yan. Wala na mo may malyari kaya panay na self-pity yan natin. Self-pity. Itang lulus-lulus na kaya sarili mo. Hindi mo na gawan. Ay, yung gagawa na nila pagkapusan kaya pa ako ngayon. Bakit pati ako ang... Kaya monita na. mag-stay ka din niya mo. Successful yan ay puti agawa na tali ko nagawang kaya. Subukan ko yung makanyan mo rin. Itapin, mga mawala ka post mo yan. Kasi yung makabanti Oo, kasi yung mga banti ka kayong gagawa na. Hindi ka rin mituturang ka rin. Pati lalo yung mamangat eh. Puti mo na gagawa na, ay, Pag-UK niya. Lapasan kayo niya. Ako mga niya. pwede ko naman pag-sabihan, kumakang idea, bakit ba kanyan? Oo, Diba? pwede to. Kasi aking maingit ka kayo. Pwede. Gawa mo namin ng kaya na ba? Mag-successful ka rin. Lawag itang kabundakama ka mulala mo naman. Dan nyo rin kaya ngayon, hindi ka malalyari ka rin kaya. Kari, yan, Nico David, di makagago. Yapin yan yung niche day eh. Itang niche dang
tapit do. Itang kaya, wala mo itang kaya lang, marites, mga niyan, itang atin issue, sabihin do, dahil mo ngayon, hindi mo maging successful yan mo itong YouTuber or vlogger. Kung ating milyari kayang kaya, matura, o ito, karing banatan din. Sausawan ta niya kanito. Ito yung grab dito ang makanta na. Oo, ipagsaw-saw na lang kanita, ang ipagsak yan. Kaya famous ka kaya, may kamali ka. Talagang tampakat dito naman kaya mo ito diyan nga naman kaya. Yung pupunto ka rin, alalang kaya alalang will na burideng ni kaya, burideng ni correct yung tao. Burideng sa alas, yung burida mo papagsakan niya talaga. Papagsakan niyo, oo. Alay tang sana magbayo yun, mga yan, sana mga ninyo. Kasi yan yung i-expose dia pa. I-expose dia pa para bumagsak ya talaga. Expose dia pa. Ita pining makalungkot ka niya, itang ing din tao kasi din ikatao mo, lalo na Pilipino, pinulit-ulit kong Pilipino kasi ikatao number 1 ka niya. Same tang niya, itang Domingo nakang kakay, magyari kasi ito, itang keng biblikal, yung same dila mo, yung dila mong gagamitan keng pamagpuri keng Diyos, yung mo rin yung pamangira mo keng kapwa mo. Wow. Sacred yung dila ta mo, makakahit ta mo pinananing Biblia, ma-judge ta mo, base keng lulwal keng dila ta mo. At saka makakita mo maging masigta mo base mo rin kayong lulwal kayong dila tamo. Aling palagay ako alin mo kayong dila ngayon. Kaya ito siguro, figure of speech. Kasi ngayon pwede tahimik ka ng kakalgagawang kalokwan. Kayong utak ang po kayong keyboard. Keyboard warrior. Keyboard kasi ngayon, siyempre kaya nita, tanong na nila laman ng puso mo. Itayin kaya, out of the kaya ng mga yan. Basta mga nita. Platform yung may galiwan. Wow, the mouth speak, hanapin. Nung nalilamanan ng puso mo, itayin lulwal. Patsepa na kasirang ng taong lulwal kay ngasbuk mo. Hapin ta, hapin higay ito. Bala mo kaya na. Tulak ng bibig, kabig ng dibdib. Hanapin mo. Gusto niya ba? Ka na ako. Wow. Hapin ta. Maayang yay ta. Itang tsaka itang pamag-judge mo kayong tao. Lalawin mo yung kaya, lalawin mo yung tao by may judge. Itang ating kasing tipong kaya, niyente mo, kareng maglolo mo. Example mo, kareng anak. Maglolo yung mga metong anak keng kitang anak ng meto. Ginats ning gay, ginats ning anak. Ay, yung gay darin, yung biye darin, kaya darin. Farmers laren, anamong mga yan Yung lalawin mo ganyan. Lalawin mo itang ambisyon na rin na nakampong ing willingness na ning tatang. Kasi dating nga do. Sabi mo yan, par. Ano? Karing ngaliwan, dito maglolo mo yan. Ewari mo ang big time ita maglolo kang kaya. Experience mo yata yan, pare. Hindi naman. Kaya ba't ayaw niya nga asawa niya kanini? Alaman, aluan mo kasi itang big time Itang tengari ito, itang big time aluan naman itang kaya mo Kanya aning kaya, sa plate to. Kaya ba't agit mo lo? Nung ayaw man tira talaga itang kaya, lunto. Guys, mamaramdam ni pare ko. At saka yung lalawin Guys, mamaramdam ni pare ko, guys. Itapin yung lalawin ko ken. Lalawin yung itang willingness na tatang ang po itang effort. Na kasi, datang yeldo, ating mayaman na alayang pakialam kay anak na gagay mag-aral. Ating makanyan lawin itang pengari nung mga namin yung willing na payarian yung pa mag-aral itang anak. Kalululang yun ni Rene, pero kita tang pag-aaral na pukusat ni anak para mayari kay tang kurso ang ponging anak ahakit kay makananya pa magprosigudo datang ingal to doktor yung anak kayo niya namang makanyan itang lalawin mo itang future kaysa kitang lalawin mo ngayon ining anak kayo ni puri ni para kay anak ko atin yung Fortuner kaya ba't atin yung apat ay Everest kung tatang na naman pala kaya may linaway background kaya pala manakita niya mga pasugal-sugal pa pogo-pogo pa kaya niya datang ingal to may bagsak la rin lalawin mo itang willingness itang pong kay daring pengari aliway itang judge mo lang itang current situation ang mga niya kaya mo sabi ngeni maswelo ka ngeni makwalta ka ngeni kaya mo bali malyari bukas pipalyari bukas kabod natin dadaklot kaya ka kalupa ka Mary par nagkimento mo wala yung kamali kitang kaya kabodan niya dadaklutan hanggang inosentiya mo kunwari palagi ako ba itapin itang siguro inosentiya dahil may gamit yung kain kuning sabi natin ay maging excuse yung pagiging inosenti para kaya tamang batas ano pwede ito kaya kasi taxing bali yun number 1 ng salita rin kaya number 1 ng salita rin manablang utang alam makukulong kayong utang bali yun pag minenset kita alam makukulong kayong utang ay talagang wala akong planong mamayad kasi pag sinabi mo itang mga niya na bagay, ignorance ito. Ignorance shopping. Pwedeng makalkalan kita ang aliwang bagay, aligyan ang utang Pwedeng kalkalan kita ang aliwang bagay, like estafa, mga niyan. Pwede lang nakakalkalan mga niyan. Dahil mga talino, masabi mo, o tanong ngikit da, pansin da, kapin mamayad utang, o pika kasama na kayo, nakabinayad utang niya, nakalkalan kaya kayo
ikit kay kaya na, ikit kay operating system, pirated yan, ireklamo kay pa-NBI kay ano mga yan. Background lang. Oh, mayari nakabalat kasi nung ating kang computer, pirated yung gaya mo, pirated yung OS mo, matagol na yung gaya ta, kaso ano yung dapat pansinan ngayon kasi individual eh. Dako kadakpan, bayo magyari ito. Tapin kahit pare tayong metong Reality bites. oo. Tapin yung metong naman ko niya nang kakala self-righteous. Tutunan niya tako self-righteous. Na yun, Itang ada mo ne. Ita pa sample ko na kaya ka pare tang anya misan tang kwento ko niya. Ay ako magtindang kaya na, ako magtindang alak. Kaya kami ana Kristiyano kami kasi Kristiyano kami. Ako magtindang alak ano mga yan. Okay na mo chichirya pong kaya, pong soft drinks. Bakit kayo magtindang alak? Kasi makasira kayong katawan ka. Kaya magtinda si Garillo kasi makasira kayong katawan. Pero magtinda yung Cobra, magtinda yung Sting, magtinda yung Chichirya. magtinda yung Chichirya. Ano na rin? Makasira kayong katawan. Yamo rin na. Yan mo rin. Lalaman tayo itang kaya natin. Kaya pwedeng selective ka mo karetang buri mong panwalan. Lalaman tayo. Nung kaya ako kasi... Tinda ka, gulay mo. Gulay ng tinda mo. Ito. Gulay ka na. Pwede rin. Wow, ito. Legit na magtinda na ang gulay pong brutas. O naging masakit, alawang gulay yung titinda. Kaya ako si Kaya. Gulay sabon na. Ako aligo kaya. Aligo Gulay lang mga square lang. Gulay Ako na. mag-self-righteous pero nung kaya man ako kasi makikikaya ka ako kay pangaras ka ng Bible tang patamisan gamitan ng dakong Bible verse na. Wow. Pero ako, sabihan kong totoo, may Bible school ko, may kaya ko. Ali mo ito. Maging kaya ko pa, maging researcher ko pa, itang talagang mo basta-basta. Lalalaman kayo pa yung kaya ko, lalalaman kayo pa yung knowledge ko pangaras kayong Bible. Eke stop kayo itang habasa kayo niya ng mga yan. Luguran mo yung kaya kang ginawa ng mga yan, buong puso, buong kaluluwa ng mga yan. Mayayari niya ka rin. Ay, kaluguran ko naman yung ginawa ng mga yan. Mayayari ka rin. Mayayari niya kaya itang nung kaluguran mo yung itong, kaluguran mo yung kapwa mo, kaluguran mo yung Diyos mo. Kaya kagawang bagay maka-open kayo. Kaya kagawang bagay makasakit kayo. Ngayon sinabi natin kahit pa, Jesus, no, Bible study na yan. Amen. Na i-focus ming kaya mo ka rin, i-focus mo ka rin ang agawang long areto. Lugaran mo yung Diyos, ang lugaran mo yung kapwa mo. Ka na ng batas at yun ang ka rin. Bakit pa? Kasi nung kaluguran mo yung kapwa mo, may paten. Huwag kang papatay, ano. Kung kaluguran mo yung kapwa mo, may panakawan na asawa. Diba? Kung kaluguran mo yung kapwa mo, remember yung asawa mo, kapwa mo rin. Nung kaluguran mo yung kapwa mo, mag-i-apid o ka mag-commit adultery. Itang ka mga babae, diba? Or itang atin yung asawa, petulan mo ito. Itang mga yan. Nung kaluguran mo yung Diyos, mo sasabihan na, ako kaluguran mo yung kahit Kristiyano o ano mga yan. Pero ikit mo, metong niya ka rin makikiguli-guli sa kilala na, uy, mali yan, maling parking yan, mga yan, itang illegal parking, mali, gusto ito. Kaya rin kaya kang tayaw. Wala pa. Tsaka dapat susunod tayo yung batas na ng tao ganyan. Kasi maging gaya ka mo. Obey the authority over you, ano mga yan. Yes, tamo ganyan gaya. Wala na kasi, mag-segue tayo eh. Mamatay yung topic ko. Ita, again, yung successful, makanya yung bagay. Kanya-kanya tamong gaya, kanya-kanya tamong journey nga natin. Kanya-kanya tamong story. Kanya-kanya mo kasi itang masanting na lugar. Masanting na post. Finished product. Finished product. Resulta. Pero itang pigdalanan. Pero madalas kasi madalas kasi pa, yung kaya, madalas kasi pa rin naging success. Kalupan ng sabi mo, pera yung ngaluan eh. Pera. Totoo naman kasi, kaya naman tapar, mag-drive dito eh. Mag-drive yung pera mo, bisa kang maging teta sample. Minsan, malungkot lang ang pamilya, bakit? Ala lang pera, di ba? Ala ka ng mga yun, mararap kayo. At yun, yan, inumantong kayong bisa yung sideline, aray na din, products king kaya ni. Yung ngarap ni, pwede kayong maging distributor. Pwede kayo sali mo rin. Reseller, money. Natin yung ngarap ni. At least yung share me kayo, about gambling. Wow. About kay, share me kayo product, share me kayo skill set. Kasi potang, siyempre, anong kinawa kami itong karing product rin, at yung rin tanga mo nandang kay back office support. Wow. Kunyari, mga nanya pong ibenteng kay, mga ining glow up. Pati tamong platform yan, manano kayo sopan magbenta. Tocoma, Shikaina, ining Barley, niya ba rin? Salveo Barley, ang po ining UB Barley. UB Barley, yan, yan po yung ampoy nyo. I-explain kayo rin at wala kasi lang yung Barley bigyan. Meto kasi, powder yan para karatang, adult, ditang yung maselang panlasa. Pwede ka
karela itang ngini karitang anak. Minsan kasi dahil anak ay dito eh. Itang salveo varian, less na din ang minsamot hanapin. Itang ini, kaya na rin yung tabletas lang. Metong niya, malatik-tik lang mo. Paano malatik-tik? Malatik-tik lang. Masagli yan ito man. Masagli lang kahit pangarang anak. Po ka rin kang masailang panlasa. Pwede ning agad-agad po tang tinik ni alin itang sasabit. Wala na yung sasabit. Diretso na. Ito, ring prata kami kayo, no? Karakadam, pipilin ako mo yung glow up with collagen niya, pampasantin Yeah, ng balat. sibuan na yan. O, sibuan kayo yung glow up. Yung metong kayong maging significant, ipeka na kanako itang intud ko. Subok na yan. Sasagit niya, ngayon, mila ko yung sakit. Kasi yung collagen, magpa-rejuvenate siya nga. Rejuvenate pa. Rejuvenate yung guy, tang ligaments na ning guy, butol. Kaya pating to ko, parang yung guy, kayong colon cleansing. Yan. Number one yan. Tapos, ining kaya kaming sabon. Sigara glow. Tigit ko naman, tisoy gay. Medyo na yung kaputi oh. Oo, yun yan. Paano yung gagamitan. Kaya ba't ini? Pang kaya rin na pare. Pang maintenance, Overall health. Ito. Ito pa, kasi shoutout mo ba? Tuloy mo na. Alright, Ali, kasi nanding magkaita mo, dahil na palang mag-message mo naman kaya mo. Ali, istuya mo na taulita mo rin guy, pero magkaita nila, shoutout talo. Shoutout kang guy. Shoutout kang Jericho, ano ka rin ka? Clay Hiting. Pagong tumakbo mo nung mabilis. Yung pagungla, tumakbo ng mabilis. Wow, yun, mabilis itang guy, itang pagpunta Jewel Turtle. Yapin niya nga mo na nung kita kayo mo libre. Doon lang kayo sa libre para hindi kayo apektado. Huwag kayong mag-invest. Shoutout kang Jericho. Shoutout kang Angeles. Mandarang Marilu Roldan. Shoutout po kayo. Shoutout mo rin kang Joleno, Regino, solid ding topic, nice. Patsemisan na itapin, mag-topic tamo kaya itang kapulutan tamong aral, siyempre. Ito. Pero kami, hinggat magyari, yung topic ka religion ng politics, iwasan nyo. Datang ka na ako, datang nabanggit ko naman, alam naman conflict ka rin ang alawang religion. Kasi yung religion, metong yung bagay, masaya ka isabihin. Isa yan, pakikipatayan din rin aliwayan. Pwede takang patin dahil kayong religion, ang pokeng politics, pwede takang patin. Kaya tata mong chill mode na natin. Chill mode, general topic. Wow, general topic. Ngayon, nung ating kaya manabanggit kayong politics ang pokeng religion, ala kaming intention na i-open nila rin paniniwala na rin aliwa. Pero siyempre... But ito, aisip ko mo, may itong kareng success na rin vlogero sa, no? Ita nga kahit ming dakal mag-share, kareng kahit mo content, may itong yaring success ito. Para kitang bilang content creator, ita bin, luwa-luwa pining success na ba? In every level. Ating, sasabihin dati nating short-term success, sampong ating long-term success. So, yung short-term success, may bilang vlogero, ita nga kahit ming mag-share na rin the audience tamo, talagang viewers yan. Mag-share na, mag-like na. Supportan nyo kaya po, Kapampangan, kaya mo yung vlogero yan. Wow. Pinyan. Kami ka rin mag-podcast kayo Pampanga. Buri niya sa lesson ng kain. Huling kasing dakal kami eh. At tinagay man setup, tinagay man camera. Kasi usually gagamitan na rin mag-podcast, DSLR or mirrorless camera. Yan, sinabi ko ng kain eh. Ngayon gagamitan itang metong ng webcam na high-end na yung webcam. Actually, Jun pa yung sinaligan niya na Jun. Dami pera oh! Siya yung nag-pick up. Ito at ating palang may message. Shoutout Roel Iglesia Dato. Shoutout kaya Roel Iglesias Dato. Ing sabi na good topic vlogero, ingingit metong yakaring weapon na gagamitan ng Diablo spirit yan manibatan keng kalaban. Ito pare itang itapin. Makakaya ka kinginggit, itang focus ka talaga kinginggit, talagang malyari kinginggit. Kasi sira na ka isip ita pare, kaya makagawa na palang matsura makanya king ang kapwa. Sipat kung gagalayar kung gagama. Kaya yung kita yan, ako yung isipyo. Nung halimbawa man na pinandaman nyo itang mga tali, kayo mag-focus na rin. Gawan nyo na mo. Nung naroon itang success na rin itang tao, ipag-pray nyo na lang mo na mas maging successful ako. Supportan tala, itang maging kaya na. Kasi ating time na kalupakan yan eh. Itang pa man successful, at inang bisang maligot kaya ka. Sample yan.
sabihin mo lang, na manggagawa na mga yan, may kain eh, ining sample kay vlogerong kain video. Sample na, bakit tayo may rin i-share? Bakit tayo may rin i-share? Memo kunwari. Ala na nga manggagawa, itapin, ala kang gagawa eh. Ngayon, nung nanuya mo itang sinerming kapwa mo Kapampangan na video to versus kitang sinerming video ng Wamos na mas makwal to, mas makwal na kami, mas atimpero na malawot na ako tutuman, mas kami mas malapit kaming asuportan daw aso panda ka uling kapwa mo kami Kapampangan malapit kayo kumpara ka rin ang share mo ng vlog. Ing masakit pa ka rin. Deta mismong patsemisan, deta mismong kilala da ka na expect mo ng ilang mag-share. Kasi minsan, rin talaga. Share mo natin, para ako tutunan din. Ako tutunan din. No comment. Tutunan din ang gampang kitan ko kaya din kaklase tamang kalwapar. Wow. Deta na, tutunan din ako kareng kaklase niya. Kareng kaklase niya. Akakit ko lang yung popost yun, akakit ko lang yung share yun. Detang share yung mga nyo nagating ko pang comment, detang mapilan kaya kayo, ilaretang mapilan na sinopan ko. Kanitang mangailangan kayo mga yan, ala na yung makanyan, ala na akong makanini, malyari ko bang mandama ng mga yan Peparam na kayo, ala akong sinabi, ala akong miningil. Actually, panayan ko patsay binayad na ini, ining dita kong peparam, patsay binayad na kita sinabi ng Aldo, ako na ipabayad, dagdagan kayo pang kapit na. Itang, mo, 20,000 na sabi na, bayaran kayo kayong Webis, yan ay binayad na niyang Webis. Sana nung binayad na niyang Webis, atin niya pa sanang extra pay. Atin niya pang extra 500. Ito sana yung gawan ko yung masakit detang mga niyan, detang mapilan, dinaway ako si-share dala rin ang Kapampangan si-share dala rin ako, sabihan ko lang si-share dala rin. Kapampangan scientist. Si-share dala rin. Igay, Montemayor, si-share de yan. Itugs TV, si-share de. Pilang kayong beses linapit ka ako, parang da kayo. Ala akong singil-singil. Kaya ba't akakit siya yung vlog me, akakit lang yung vlogero, ni metong ala akong share. Bakit pag sineri, ikit ko sineri, maningil ko? Hindi ko. Yan mo, yan yung kasasabi ko. Yapin yan. At saka, tabin, wala ta kasi talabalo rin mag-share. Wow, kasi talo. Pare, Puren mag-react na. masaya na magsalita. Kaya may ano man ng bitterness. Real talk mo. Actually, pag gawain ito, di kayong puntos kayong bago. Ay, kaganaan ng kahit. Real talk mo ako. Real talk mo. Plus points sa langit. Plus points sa langit. O ito, sa tindahan ang gawon shorts dito. Tarit ang kahit mo, ing volta sa pakyang share, kaya ba't ing kaya katamo na. Isipan mo tang kitang isip mo tang ating tatakita na kaya tikip mo makashare ya. Solo ka rin. Nung kaya katamo, share di po ngali, wala nang problema dara-diretso tamo Share din mo naman, mas salwasing feeling na share di ba? Balik, tsaka totoo yung matagulir sa opitang nilike me, tsaka nilike me. Kasi kwento kaya yung algorithm na ng Facebook. Pagkakakit na ng Facebook na may nalberang at least 3 minutes or 30 seconds mga niyan, ikit na will ben may kay bat atin niyang samot na like, atin niyang samot na comment. Sabihan na ng Facebook algorithm, mas ang tingin video na ini, i-recommend kaya ka rin nagawa. Bago yan, exponential growth yan. Di ka may nalbe kaya kami, share me mong mga niyan, nilike me, ikit na, detang interest mo, kunwari, yung interest mo, tungkol yung Kapampangan ikit na ang interest na mga niyan, pantunano rin ang friends mo na same interest kayo, i-recommend din video ni. Makani tayo. O, iwan mahilig ka kayong mansanas. Kareng friends na pantunan ko rin ang mahilig mansanas, i-recommend kayong mansanas sa inyo. Makani tayo. Kapag kami akarasib mansanas, i-share na mo rin ka sa mga tayo. Mantayo niya rin tamong sabihin ko kaya kayo. Oo, kasi akakit mo naman Baka naman. Baka naman. Akit mo naman kasi mo ito, tanti mo itang mahilig ken kay, tang pa-design art. O tinamon makapalo ka rin tang kay. Pero kung maka-scroll kay, Dulto la rin. Tolerant. Nyay kayo, natantala sa ako ken, then babae ken. Check yo kay, check yo newsfeed din nga sa ako. Pagsipa nilang babae, bali yun. Alright. May itong pang malupit. Panayang reels sana na. Checking Lazada na. Nung nalaratang mag-recommend na Lazada ng mga yan, di tayo hilig ng sasalwan. Piglawe na. Pachetting kong higit panti-panti. Ay, balo yun. Balo na. Kay, elaban mo si Selking Bale. Mag-search ka mong minsan kay Lazada o kaya Shopee. Yapin ito, lumalno ito. Kasi yung aksit na buklat ng pasibaya, lumalno rin ito. Andiyan pa kayo naman piya dyan na click. Wow. Na para tsaka lawan nyo ito. As nang kasanting sabihan ing success. Kaya sa itang sabihan mo itang kasiran kayong kanyan.
Di ba pare, sabi mo yung success vlog, itang mabubusta mo sa masang tampo. Ganyan. Ito yan. Makakain ganyan. Kasi tapos sabi mo, kahit pare, makani tayo, negative. Negative. Ay, may katrack ang negative yung gaya. Di ba? Ati pa makakamdaman ng limang tawag yan. Laman niya pala ito yan. Wow, mag-enjoy yung gaya ka rin. Mag-enjoy yung Diablo ka rin. Pakakalan tayo. Mamangan niya yung Diablo. Share ka rin Kening kaya ka rin ngayon. Karing product networking. Minsan, sasabihan doon gayang networking, scam yan. Actually, din direct selling lang rin aliwa. Scamming networking nga itong mga yan. Bali yun, may itong akakuha king MLM ang pang networking. May itong bagay. Positivity, motivation. Galing lang. Tagkaran nyo rin mga galing utak, mga galing mindset. Iba't laki yung networking. I-additional kita libre training ta pare. Tapi abangit niya ang paring Richard. Kasi paring Richard, talagang mentor kayong kaya na. Kayong networking ang po kayong kaya. Di ba, pipadala mo pa ni taging kaya. Kayong Manila ita par. Wow. Money magnet. Hindi, pera pa yun yung isa. Itang one week training niya pare. Ana, karipunta ka abalo talaga. Kasi ding mo man dili, ding tuturo kaya la professional la. Kita pingpintalan mi kanita itang academy training ita. Ding ipangilinan ning migabandi ka rin Ding PBA player karin dala darala poretang motivational speaker karin dala papagaran. Pati mag-aral kang 1 week ka rin nung ala kang at least mga 150,000 ka man makapagkahit ang enroll. Kanya nga ako libriyanting ka na ako o di ka itong gaya mo. Yung kinahit ko kanta yung sponsor kong boy kaya itang kabigting Paul Richard. Paul Richard ang boy kaya Merwin Si Merwin nalya, may kami ato yung Merwin. May ato kaya kasi balo pa may kwento yung Merwin takalya ataw. Itang takalya ataw kaya ataw. May kaya kaya balo yan kaya kay Merwin. Pupunta ka tayong metong to. Huwag tayo siguro. Kasi may kwento yan kanita kaya actually kay 90 plus din yata. May buka. Ano yung success Naliging kaya. Kwento kayo yung kwento Itapin, hanggang yan daralami tangatutunan mo rin alwa talagang kaya. Sama nuwala ko ditang iba't kayong MLM. Dengan luwa kasi, blamit ang babasti, yan, Wow. Pero itang... Hindi na rin mga sika na mindset. Itang pakulot mo rin. At saka, totoo pare, paging meto nga tao, di ba, ng MLM, ang pang networking, direct selling, kita pa mo pamaglog na. Yung tao nga itatin yung willing na masenso yung MBA. Gagawa yung pangalan Wapin mo. Bakit kayo libanin Kasi bisa akong managitan. Ako satisfied kining mag-obra ako, lumog kong alas 7, lumuwal kong alas 5. Kahuli ko, matutut ko, painaw ko, kabukasan mga niya naman. Ulit, repeat, 100 times, repeat, 100 years. Muapin. Akuha mo ng mate, makanta pa rin yung gaya mo, makanta na. Kanyapin, kaya pare, tutoy itang never give up. Yung never give up, okay yan, nung kada reboot mo, ating kang aliwang platform magagawan. Pero nung same thing nga mo, kalokohan niya itang never give up. Tsaka itang amanundang kaya, 99 yung beses sa Misa Cup ay tampang 100 times tinalakad dyan ang kanyang mindset. Dapat po tandalakad ka, stronger na ka. Kaliwa itang, yung nangyayari ka rin tayo itang success ka, itang 99 times yung Misa Cup, kaya ba't pang 100 times tinalakad dyan. Kailangan pakatalakad mo, mayroon yan kitang tinalakad ka mo kasi nung same pattern ka mo pa maglakad, Misa Cup ka ulit. Muapin. Hanggang 10,000 times ka pang misa sa kapat, tsaka 10,000 times ka rin tatalakad. Mitomba ka rin. Nung same pattern, kaya ka mababiyasa. Kaya ka mababiyasa lalakad, kaya ka mababiyasa tatalakad ka sa sarili mong bitis. Misa ka ba't misa ka ulit? Ngayon tayo ito. Abasagi pintabar kang kitang libro ng Chinkitan itang my first million na. Yung sabi okay, never give up attitude. Nung kabang maninaya ka kitang never give up mo, kabang maninaya ka kitang amo nundang patience sada kasi garin patience sada at ikang aliwang gagawan i-improve mo yung sarili mo, itang well-equipped mo yung sarili mo kabang pa ako kwa itang buri mong kunan. Ito yung sinabi na kitang kaya ganita para yung walang talaga. Isipan mo kaya kung yung obra na yung gawan ko, munta ako kay National Bookstore. Bali yun pa na akong tatalnan. Itang how I earned my first million ng Chinkitan. Ala ko kung panyalihan ito, magkano liya ito. Ala ko panyali, bali yun yung gagawin ko.
Aldoldo, dadalan ko ka rin babasan ke. Mamasa ako mga yan. Kaya ba't? Kasi yung kinompute ko na nung pupunta lang kayo at mamasahe ko mga yan, tipunan ko niya yung pamasahe, tsaka salon kaya ang mga yan. Yung gagawin kong talakaran kayo talaga. Isipan mo pa, baling may DJI, itang kahit yung Enigma, itang stoplight. Oo, Enigma. Bali ita. Manibat kayong Enigma nga ita, nung karang kapampangan niya, balo dito. Manibat ka rin itang crossing nga ita, lakaran kayo hanggang SM Clark. Maglakad ko hanggang rin. Kasi adwain sa kita eh. Sa akin ako kitang kaya, pang Marisol. Pang kahit sa akin ako na naman kayong kabila. Pagpapunta. Mga ngini, pagpabalik, mura yan naman yung pamasahe. 8 pesos siya kanito eh. Pero kinompute kaya pa, nung tipunan ko rin, itang 8 peso ita, ala ko palagi, minsan si CA kaya, balo ng kong mic yan. Itang kaya ba yung magobra? Friend kaya pa kay Facebook yan. Pamasahe na mo si CA kaya pa, pagkape na mo si CA kaya pa. Ano yan, makantayong kahit. Makantayong lifestyle. Kung ngayon ko lang harap kaya bata magsakto ko pa uli. Kaya ba't sa akin ako reverse kasi misa na naman sa kaya kaya reverse eh. Kasi kaya ako kaya reverse, King Clark, at yun nakakita sa akong batugit, lakaran ko na yung ang kakaya kami. Yan yung notik sobra, mag-try ko. At least at inatyo lang sa akong bato, ito yung mindset mo kantan eh. Sipan mo, metong kutang nanganda ako, pinanwarin sa kaya papunta kaya kayo. Metong mo ang mga yan. Ngayon tayo, dabi nilang talakad ko. Itang lakad mo, dabi nilang niya. Mabasang kitang kaya, halos sa kapit nakita bayo kaya sali. Itang Hawaii earned my first million. Ngayon, itang sample ito, may achieve naman eh, ma-achieve na naman talaga yan. Kasi mo muna din itang willingness ko eh. Bakit kayo babasan to? Kasi buri kayo nga balo itang formula, makananong maging successful na ako itang first million ganito. Nyapin maging willing ko kaya direct selling ganito kay MBWL, bakit at yung MBWL? Itang willingness. Alitang nanti mo ngayon eh, bisa akong manakitang kaya, bisa akong manakitang milyon. Pero yung gagawan mo, pang milyon ba yung panakitan? Itapin eh. Itang isipan mo, imbis na kaya ka, imbis na manakit ng kamaragol mga kanya, anong gagawin mo kitang free time mo? Chill-chill ka, may go pra ako ngayon, painawa ko nga mga kanya. Pero ito yung aliwalit ang aking pang mag-millionary. Shot pare, minum mga yan. Wow, shot, minum mga kanya. Agi mo pang mag-shot mga kanya. Imbis na i-spend mo kitang shot mga kanya, hindi, mag-online ka, manigaral ka, online. Ito pwede mong sideline. Kaya, libriya mo naman yung cellphone, libriya naman yung YouTube, at chuya naman YouTube, at hindi pala data, at bayad yung data. Tama kanyang itang idea ng mga kanyang gagawa kang paralan para maging successful ka. Kanya-kanyang kahit talaga eh. Level of kahit, itang level of success, sampung level of danasan. Hanapin naman naming ako. Itang experience, sana. Experience. O yun. May ito ka bang kaya? Another topic pare. Si Jun. Yan o, yun pare, may nangyari panetang kayabe dati ganyan. King Manila yan. Yung masabi ko lang... Mike. Sino na Mike? Ay, dun sa regarding sa Bible, dati hindi ako naniniwala dun. Di ko siya masyadong pinapokusan. Nakaranas ako ng pagangat. Tapos, yung pagangat na yun, parang nasa ulo ko lang, nawala yung Diyos. Kumbaga parang pinaranas sa akin yung pagkakataon na yun. Ngayon, bagsak ako ngayon, naramdam ko yun. Pero habang nagbabasa ako ng Bible, mas na-appreciate ko na yung mga malilit na blessings na nakukuha ko. Kahit ano man yan, meron man o wala, lagi na ako nagpapasalamat ngayon. Yun. Hindi kagaya dati na naghihintay ako lagi ng... maganda, Jun. Hindi kagaya dati na naghihintay ako na laging dapat meron. Tapos pag wala, sumasama yung loob ko. Ngayon, binabago ko na yung attitude ko. Tapos habang nagsisimikap akong umangat, makabago ulit. Lalo na sa mga taong walang tigil na sumuporta sa akin, saka naniniwala sa akin. Balang araw, tandaan niyo to, mabubuhay ako na mamala man ako sa mundo, pero papangako ko sa inyo, makakabawi ako sa inyo lahat. Yan lang. Amen. Yan. Yan yung kumbaga ramdam mo yung yung presence ng yung sa itaas, gano'n, hindi pinapabayaan, gano'n. Hindi ka pinapabayaan ng Holy Spirit. Oo. Ako totoo man, naging kaya ko, totoo, sabi ako kaya pag-iminan ko. Naging ateista mindset ko rin eh. Anong dati niya pala na? Wapa, yung late din kaya eh. Na ako masyadong maniwala kitang kaya kasi minsan makukornian ko itang pag-pray natin, kaya subukta naman minsan yung prayer, gagana. Itang mag-pray ka, bakit? Porque mag-pray ka, ibigay may iba kanyang mindset. Hindi porque pinag-pray mo, mabibigay, no?
Kasi ako, makanya rin kahit kanita mindset. Pero, ating dahilan bakit tayo bibigay para kayo. Ating dahilan na bakit naman para talaga kaya ka manan, nga daw tayo genie Diyos. Minsan kasi niya, makanya kumiging kayo, dahil ngaliwang mismong Kristiyano kan kumiging kayo. Masyado lang maging shallow lang, masyadong mababaw lang, ano mo. Ini, ay sana magka-laptop. Kapag pray tayo, ano mga niyan, itang mga niya na bagay. Na kaya ba't itang mag-expect lang na yung Diyos, genie, mga niyan, itang magic laptop, paano man, bala mo mga niyan. Dapat galawan mo. Bala mo, Galo ka, maging kung kaya mga niyan, maging mindset. O din tao nga rin, kaya wata niyang slaving Diyos, kaya wata niyang utusan. Itang mga nita, Anyapin bar, ganyan lulubitan kay. Nasa Diyos ang awa, nasa tawang gawa. itang kaya kulangan la action. Itang porke mo pig-framing, mga niyan, panayan mo niya mo. Ano yung reality? Makalimutan mo yung Ano yung mga nita? Ang gawa na nga pong ginawa nita. Kung halimbawa, pingarap niya mo itang laptop, iniling mo yung itang laptop. Agad biyan niya itang laptop, ching nga na lumalya yan. Ali. Gawa yung may itong kaparalan, halimbawa, kaya tang obra mo, kaya marketing, may ka-jackpot ka. Di, may kasali ka laptop, kaya tang kaparalan na ita, kaya tanin din niya. Bala mo chuketang kay. Karin na kaya padalan, kaya tang tamang sumikap mo Sumikap mo. Alin naman pwede itang kaya kasi. Padala na kitang puntong kay. Bala mo niyang palabas sa obra kaya kalawin kayo ng tangkapari niya ng mga niyan. Walang kaya, ito niyan Tingkap test. na yan ang mga niyan. Hindi niyang test. At saka, babase mo rin kayong kaya mo babase mo rin kayong attitude mo kasi. Punta niya rin may bagay kita para gamitan mo yung kalokwan. Gamitan mo yung BBN na usually, yung BBN na, itang magamit kayong glory na. Itang nagamit mo kayong kaya na, kayong glory. Itang kaya ka na yan, ito mo. Karagistawa mo, Lord, hindi na yung pong electric guitar magsumigat ko po. Big action ka, may nakakaya ka na. Itapin niya, minsan natin lang punto rin ang mag-post na although mali itang gagawad daw, pero atin lang point eh. Itang, dengaliwa kasi, itang bibiyad ang aning kaya, itang bibiyad ang credit mo kayong kaya niya, itang hindi naman, ba't ako magtitake ka dahil ng mga niya na hindi naman siya yung nagano dito, ako yung nag-work hard dahil naman. Maling-malitang mga nito. Kasi mong nandili, ka ng baging dumalang kaya ka, imibantigin kaya, iyato yung Diyos eh. Kaya tamo yung hangin na kaya pa mong may isnawa kang mga niyan, atin na dapat pagpasalamat kayong Ginoo eh. Dami maling-maling ito, pero atin lang punto kitang in some way, ditang mo bagay-bagay may kasakyan ko na. Thank you Lord dahil kayong kaya may kasakyan ko ang mga niyan. Pero tutunan nini, itang sakyan na ito, ika talaga itang eneneman will to, ating kasi mga niyan eneneman willing Diyos para kaya ito. Will may mo ito, kaya ba't bigla may pesalamatan ng Diyos. Dintang ingal to, may aksidente ka dahil kitang kotse nga ito. Nanita bala mo, kasalanan na pa rin Ginoo na may kakotse ka, kaya may aksidente ka. Kailangan, kitang pamananyad kayong Ginoo mga niyan, nung kaya mo, kapulianan mo ang mga yan. Lord willing, aling house na rin Kristiyano. Lord willing na. Lord willing. Lord, ano pong will yun na may kakaya ko ngayon, may ka-laptop ko, ideya po ako. Di na nyo pong way, di na nyo wisdom, kung makanano kaya ayat chip yung laptop ay ni. Makanano kaya ako yung laptop ay ni. Alitang, Lord, buri kaya po yung laptop ay ni, ang mga yan eh. Itang period, mga nitaya mo. Bakit? Bakit lumimay mga yan? Kaya pa mong ID, kaya pa mong attitude mo na, nung will nung kalooban nyo na ibiyaya ako, Lord, biyaya ako. Pero nung iya po, iya para ka ako, Lord, alin yan po, alin yan. Itang mga nito, itang attitude pa mo, harin, ikinanakamasal mo ka attitude. Malitang mong bagay na, Lord, thank you po karing 20 billion na rin yan. 20 billion na mo, papasalamat kang hindi pala, pena ako mula kay gobyerno. Yan will ta. Wow. Iniskam mo lang pala. Iniskam mo lang pala, papasalamat ka, pena ako mula. Kaya ba't, ating bingay niya, actually masang tingin skip to. Itang manood ka, maka-Diyos ka. Itang mga di ka mo makanya nila, di kayo. Sana yung pala rin pulis sa ako. Kaya kayo itang atso ka magigilid, pala mo talaga, religious kayo. Kaya may skit. Religious kayo na yan. Kaya tayong skit. Bigla kayo lumukbangay, sabi-sabi ay, manood up ko mo pala. Kaya ba't anyang kalwal yung mga yun, thank you Lord. Dahil nga, tapasalamat, successful lang, mga kanya, kaya ba't sisimba ako. Wala mo ibabalo na, nakitang simbahan. Oo, ito mga ngayon. Magbayo na. May night yung wallet kitang kain. Oo, ay ito. May mania pa rin na. Bukas nga ako magbayo. Negotiable pa magbayo. Bukas na ano.
Bala mo rin ang bisang tungod loto na yan. Sabihan da, Lord, patya tinod ko loto. Promise ko kaya ko. Ano yan gagawin ko dati. Promise ko Lord, datang kapit na. Hindi ako kaya. Mong charity ang panyawag ko lang. Mga yan O kaya patang ating ang masakit at tiyan. Masakit itang natin ng milyari kaya kang bala mong matena ha. Lord, pagalingan niyo mo. Patya may galing ko kaya ni dedicate yung biya ko kaya. Wala putang mila ko nita sakit na kanya. Nakalimutan mo na yun naman Malyari yan malyari kaya kayo. Itang pangadi king utak. King utak yun mo. Hanggang yan na mo actual pangadi. At yung king utak yun. Pangadi yun. Diyos ko pa. Kumayap pumugin. Kumayap pumugin yan. Ganyan. Unreal. Malyari yan Tao-tao Pero dapat delikado yan. Delikado yung bagay ngayon. Itang mangako ka, makipagpalit kang pangako kay hindi mo. Kaya bala mo, niloko mo na Kaya itang metong bagay na itang pinasasabihan ko, hindi delikado yan kasi hindi lang pa magpuri ng Diyos. At the same time, pa maghiraya yung tao. Ang pong dapat hindi lang malalulog talaga magsura. Kalupan ng kay Chichester. Ako na Chichester, magaling niya mindset Pero mai-invalidate itang pamanyabiana dahil kitang kapamanagkas mapanagkas siya, solid siya mapanagkas kaya magsalita yung Bible verse. Bali, Chichester pa? Chichester na. Chichester, pero Chichester. Mamagkaya na pangagaling magsalita, medyo paastigya pa niyang panahon na Robin Padilla. Bala mo nga, pagkapusan ni Robin Padilla yan, anong mga yan talagang hindi ako naniniwala. Pati nakakitang kaya na kita salita ng pabagsak-bagsak Kaya ba't nagdaganing panagkas? Karinya mo nung ako dapat bawas-bawasan itang kaya na pamanagkas. Lalo na rin yung paproclaim kay sarili nitang motivational speaker, yung mga yan ayun na naman paproclaim pero kaya bala mo makaniting mga kakaya malilabel yun. Kailangan mag-motivate ka. Alam mo parang rin kaya, mahalagang mag-motivate ngayon ka ng kabataan Manano kang mag-motivate nung panayamanagkas ka rin kabataan. Motivated lang pero nung kapanagkas ang pong kaya Wala mo rin. Sabi mo nang sasabihin na rin aliwa, dahil genius dahil pang mapanagkas kalupa kang Duterte Alam mo rin, kasi matsura mo rin pakiramdaman. Imagine mo kaya nakalang mga kanyan. Ako tinawang kita kaya nakanda, may pamanagkas lo. Pore nga nakamag-aaral kayo niya, wala, mong pangalating mga kanyan. Itangay Panagkas lang kasanayan kayo ng nagdagol maging trend na mo. Makabawas kayo mo rin to, makabawas sa king tao. Wait di ko pang idagdag. Di ko pang idagdag topic. Lungala, i-plug tayo na may pangkain Oo, i-plug tayo rin yung kay. Itang kahit mo. King vlogero kasi, ito kaming kay. Pwede kaming gawang sponsorship Ano pa rin pwede tayong gawang video, skip. Kaya kami, multi-talent. Gagawa kayong music video. Music video na gagawa kayong skit para kayong business. Gagawa kayo pang music. Gawin niyo pa music itang kaya yung tindahan. Sayo, niya pang music video. Scam kami mo rin pwede pang MTV MTV, music video. Music video. Sabihin mo na sa kung ano ang gagawin. Pag daramdaman kayo ayun natin po tera-tera. Yan naman karening, product karening, kaya yan, e-commerce yan. Pwede na kayo ituro. In case ang tinganan ng e-commerce, dropshipping yan. Meaning, yung kailangan talent inventory. Input dyan mo, pa-chatting in order kaya kayo, ipadala na yung kumpanya. Door to door, cash on delivery. Alright. Mahantay ka something. Mahantay ba yung business ngayon mag-trending? Drop shipping. Alitang ikapay pumilang LBC para magpadala. At hinakang tao na para gawa kaya kita. Kami dahil nasa ng LBC niya, mga bayat. Ngayon isa maging successful kayong financial, start making kareta sideline. Alam mo kayo real estate, pwede yan. Sideline Upwork, Fiverr, pwede ka mag-apply ka rin. Dagdag ka, hindi ka pwedeng bisa ka maging successful pero ulit-ulit yung gagawin mo. Kasi, nagdaan mo pitang ulitan ko niya muna itang 500 ka sweldo ngayon short ka, ulit-ulitan yung gagawin mo, palagay yun next year short. Shorter ka kasi inflation. Mas delikado ito. Kailangan dagdag ka, labanan mo yung inflation rate na ng Pilipinas. Nung may labanan ng inflation rate, I realize mo na matuwa na ako palala ako pang napupundara mo. Ngayon, nanganda kayo, yung manal checking wallet yun, ating gawa bang 2,000 kayong bulsayo. Ating gawa bang 2,000 kayong bulsayo. Ating gawa bang 500. Papabali. Nung questionan nyo na, pila na kung bano kayong mundo, o makanyan. Ni 500 gala ako kayong wallet yun. Ating mali kayong kayo gagawan. Ating mali pangaras kayong financial. Puta sabihin nyo itang ating mali kong gagawan. Pangaras kayong financial. Kasi isipan nyo lang yung estudyante ng aliwa, agi yung estudyante tinlang 5,000 kayong wallet,
estudyante ilan ito. Detang kabataan at yun ang makanyan kasi mag-work hard lang, mag-kaya lang. Ngayon, umpisa sabi na financial, umpisan mo, motivation, bukulat mo yung wallet mo. Gawin mo, ating ko bang pera ngayon eh. Nung bigla yung lagnat yung anak ko, nanggawan ko. Ating ko ba? Bigla yung kasakit yung anak ko, bigla yung kasakit tatang ko, bigla yung kasakit yung ma ko. Ating ko bang bagutan? Ngayon eh, kaya rin nanita, ala, yung sagot mo ala na eh. Kaya niya lun, success ang itang inggit. Ngayon niretang kaingitan mo, alapitan ko pa kaya. Ano naman yan? Detang balas mo. Yan nung ating copy na doon libo ken wallet mo, isipan mo naman. Pala niya kaya ang oras niya mo. Tingnan ko rin po yung wallet mo. Detang golden goose mo, alapitan mo ba? Ngayon, nung ito naman balong kay manira mo, ba maaaring na kaya kang kaluluwa ko, kaya kang konsensya na tinintawang kay manira mo yun, ay lalapitan mo yun. Muwapit mo. Masyado na yung urakan sa sarili mo kanito, itang napunta ko, pinyabi ko, mamuting-muting yung tao ngayon, yan, mga yun. Ngayon, nilalapit ko kayo, mandam ko. Yung pera kaya ka rin, pera masakit ka rin, kaya parang na ako. Masakit din kayo. Na pala mag-guilty ka eh. Pingira, iyayarin pingira, iyan mo rin pa yung lapitan ko. Kung tawa na yan, mga yun. Hindi, magbayo na ako. Nakanya itang puntumi. Yung kaya katamong topic. Sabihan? So, ito tingay pang idagdag. Dagdag kita! Pababa niya rin. Alright. Pila na yung oras? Manalbi ako. Karakal ni Pinyabe, buli niyang niras metong oras yan, Oita. Isang oras na po. Yun, yari na kami. Ito, may itong yung success niya tayo rin eh. Success. Yan, tatagalan yun, magmetong yung oras Kap namin sa cellphone ko balo ko damadani ang baterya. Pila na lang viewers na ako? 7 na to, 500 na pa. Aroy, 7,000. 7,000. 5 na kami ganyan. Wala lang viewers fee. Sikang kaya yan. Sikang ka-static. Ito, access yata. nung ating kong request sa topic, pisa din tayo. Kasi ang tingin pisa din mga nyo, kami mismo, kaya pisa din, medyo may empower kami. Dagdagan niya pang metong oras. Ang dagdagan mo yung oras. Ito, idagdagan lo. Didagdagan lang. Ang ating komboring kay. Maging 11 na lang. Darangal lang. 11,000 na lang. 12 na lo. Basta ating ko request, wala tayo papa-shoutout. Shoutout tala. Shoutout kaya kayo. Shoutout kang kay. Shoutout sa, sa darling ko. Nila Noguera. I love you. Ito, shoutout. Ito, watching Shoutout mo. kayo kay Angelica Noguera. Number 1 fan natin yan. Oo. Panayang makareact eh. Tsaka sa baby niya, kay LTS Snow. Tsaka sa anak ko. Pagaling ka na anak. Love you. Kumusta na pala? May kirat na yung tomato ng mga mo yun, no? O yan. Kaya kami mabalik. Itang CT scan na, itang skull na. Mga babaeng may itong ng pangot. Wow. Ting milyari. Ito, baka naman natin mag-sponsor kayo, no? Set. Naman. Wow. At may kasi nga ba yung kain na anak na ating milyari. Yung siyempre, ilakon mo na kayo ng buri ng may kwento. Nung makasahop kayo, anak ya mong kaya, pila niya ma? 4 years old. 4 years old. Shout out Randy Alim. Pare. Randy Alim, shout out. Putang kayo, nung pwede tayo ni Kai, panyad south rin kayo, wala naman marok king manyad south, king kaya tamang page, king Ladero. Ba't ako lang south? Kasi hanggang ako naman nung nga ako yung makanyan, milyari talagang nung kailangan kong mga lokal basura, kailangan kong mag-dive kay Burak, down ko syempre. Anak mo yan. Anak yan Pero, magpasalamat ko karang ganang sinaw. O sasaw ko, kung sumaw ko. Nakala na salamat. Basta comment down below lang. Comment down below yung mga pinay mo rin topic. Yeah. Alright, so wrap up na Wrap up. Again. I-upload tayo ngayon. At although ito yung live, pero i-upload tayo pa rin. Basta kung mag-iit ang Spotify me, check nyo yung Spotify, Blogero Streams. Happy yan. Kaya ba natin getting Spotify mo rin na music. Chai Production. Chai Production, Rap Talks. Ang pong detaping guy, detang kumpanya kayo, detang small businesses, nung bisa kayong paggawa ng jingle, bilagay yung Spotify. Pwede yung patik-tik, pati nga po, ganda maging kaya. Aliwa mo rin kasi na maging trending niya, daramdaman din rin tao. Wow, tingin natin sound kang kaya. Mga establishment yun, ano yaman yan, tindahan yaman yan. Dahil naman mag-inspire mo naman pare, kayong mga tanggung kinatatawa. Isipan mo, music yan, daramdaman din music. Spotify pa. Malamot, kaporerde kayong along mga
Ako tayo ng petik-tiging kaya eh. Petik-tiging vlogero. Wapin ha? Chapet down! Okay, so that's it. Thank you. Okay, thank you Thank so you much. For watching. Thank you for watching.